Hi guys! It's holiday today. Kaya tayo ay magta-try magdikit ng wallpaper dito sa wall na ito. Here are 3 areas where we put wallpaper in our home. Number 1, the foyer area. Number 2, living room. And number 3, bathroom. Here are our materials. The wallpaper, of course. Then itong leveler, tape measure, kung kailangan, other medida, credit card, razor. So I have these 2 wallpaper pieces. This one is colorful spring flowers, and then on this one is medyo neutral na flowers. Tapos ang theme ng aming home is may pagka white and gold, French country theme. Kaya siguro ito na lang. Magsisimula pa tayo sa gilid. Hindi naman. Pero ang problem kasi, kapag sa gitna tayo nagsimula, tatlong bawas pa yun. Figure out natin kung saan yung level para doon natin ipapantay yung wallpaper para at least medyo straight yung tignan. At least yung pattern medyo straight. Kasi may pattern. Go. Open, please. Go. Open, please. Hindi siya pwede pagpatungin kasi sakto lang yung print. So kapag pinagpatong mo siya, may mawawala na agad na parts pa. Ito, wala tong dugtong eh. Ito, hindi natin mahanap sa kabila. Wala dito. Ganito ang quality ng mobile wallpaper. Pantay ito. Pantay ito. So, paano yan? Pantay. Turtle hotdog. Eat muna, baby boy. Come on. Ah! Mali ang gupit ko! Oh, what happened, Mom? Ano mga gagawin mo? Oo. Ano ba? Tingnan mo, Dad! Go. Oh, Bibita na sa what happened? Ba yun? Ayan. Yung nakalagay din ako sa mami na ano eh. So, fail. Ginupit ko earlier. Too early. So, subukan natin maglagyan ito. Ito lang talaga. Alam niyo, may napansin kami dito. Parang baliktad siya. Oh my golly. Ano tama? This is the wallpaper that I'm gonna try putting here. Edit requested if we could draw on my artwork. Yes. You want to draw? Yeah. I'll put more colors here. You have other colors, right? Lagyan lang namin sa frame para hindi masyado nakaka-overwhelm. Lesson learned lang guys. Sana chinecheck ko din muna bago ko isara yung likod kasi tingnan mo. Mayroong buhok. Ew. Oh, sorry. Mayroong buhok. Ew. Kaya nilagay na namin siya sa baba. Kaso lang, magiging baliktad yung flowers. Ito yung magtatakip ng mga
table dito. How are you going to Ano na siya. Okay. So, this is our bathroom. Ito yung plan ko. Lagyan ng wallpaper. Unahin ko ba yun doon sa ano? Ito namin isipin mo, it will take you 2 hours to finish that. So, ano yung kaya mo matapos yung 1 hour? Hi guys! Dahil nasa mood ako, buka naman natin ilagay itong wallpaper na ito dito sa CR na. Sabi nila hindi raw maganda na nag-wallpaper sa CR, pero pasaway tayo. Mura lang naman siya. Hindi ko lang alam kung sisira na yung pintura na CR namin. Let's try. May slight difference eh. Tingnan mo, itong side na to, may makapal, may makapal. Tinapatan ko siya ng ganyan. Hindi na naman sumak. Oo eh. Kapag gano'n. Tapantay ko to ah. Hindi kasi madami pang ano eh. Madami pang cook na nito. Kapag i-stretch out yan. Sige. Alright. Kamusta naman dyan at makaluhod ka na? Nako, last na lang. Tatapos din tayo, dada. Akalain mo ba naman parang tinuloy lang natin yung tiles. Pares-pares yung color. Okay, find the fault. Detected! Bale, di na yan nalata sa malayo, sabi nga ni Erwin. Tush, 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 tush. Ito yung view pag nasa CR. Oha, oha, oha. Huwag ba lang titingin dito sa part na to. Ayaw eh. Kasi hindi pantay yung wall dyan.